cute! Ayan, the Opera House. Plaza Salcedo, and yeah, nandito na daw lahat ng mga galaan, and kakain muna kami ng lunch, and yeah, Ilocos Sur. Picturean ko kayong dalawa dyan. So titikman naman namin ang ice cream dito sa may vegan. Pampalamig. Ang init dito, no? Tapos ang balita dun sa amin ay umuulan, bumabagyo. Nakabaliktaran, di ba? Sobrang init. Oo nga. Anong mga flavor niyan, kuya? Chocolate, avocado, and pineapple. Ayos yung max nila eh, oh. Cheers, guys! 1, 2. Yay! Dapat yung avocado, no? Isang scoop, isang subo. So nag-explore lang kami dito sa may vegan, and pupunta daw kami sa may isang museum dito. Pero hindi namin alam kung saan yon. Tatanong-tanong lang kami. And guys, nakita na namin. Boom! Hop! So nandito kami ngayon sa museum ni Crisologo. Anyways, I don't know him and he don't know me, so quits lang. Wow! Di ba rin siya? Full ng mga kakawahe. Kakawahe. So, inambush pala siya. Nasaan yung mga tama ng baril? Oo nga. So, yung mga tama ng baril, hanapin natin. Wala. Paano siya inambush? Second floor, careful lang po. 20 pesos. Papel? 10 pesos. Oh, pera. Ano pa yan, no? Noong, ito, 1944. Ito, 1942. Ito, hindi ko nababa. Grabe, na-preserve talaga nila lahat ng mga ano. Cool. Grabe, super long table. Ipinatawag ko kayong lahat. Grabe. Ma'am, anong ulam? Dining table. Parang ano yung Japanese. Stone roller for chocolate. Ano? Gawaan ng ano, tableya. Diba? Rice grinder. Gawin mo Ano? mortard. Mortard? Anong ulam? Anong pagkain sa ref? Ay. Electric.
gas or kerosene yung Then, Tapos yung nasunog to? Yung basket naman po, high Parang nasunog. Nasabit lang yung tirang pagkain para hindi po makabot ng mga puso. Wooden refrigerator? Ano naging ref to? So, babalik na kami sa van and may isa pa kami daw pupuntahan, sabi ni Kuya. And tingnan natin kung saan yun. So, nandito tayo sa Bantay Bell Tower. Pwede daw umakyat. Ay nga, may mga umakyat na sa taas. And yeah, akyatin natin yan. Mukhang uulan guys, kaya kailangan namin bilisan umakyat. Wow! Alright, aakyatin na namin guys. What? May lamig! Ang lamig nga. Meron pa isang floor. Akin natin. Tara, Kams. Ow! Oh, sakit! What? Grabe guys. Look! Sarap ng hangin! Lamig! Hugging the bell. Ang lamig! And look at this cemetery! And we're done. Mukhang uulan na. Lakas ng hangin na sarap. And ayun yung pababa niya. Sobrang... Nauntog pa nga ako dyan. Ang sakit. We're done. Ay, may nagsiselfie. Sakit eh. Sakit eh. Ay. Pagod. Pagod! And ito na yung pinakalas natin, oh, Kams. Yes! Oh! Uwi na. Babay na. Vegan. Wow, abot. Siyempre, sarap sa pag-abot nito dati. Ayun, madami dito. Kainin mo. Ba't ayaw mo? Kinuha mo. Ayun po. Ang dami. Kuha tayo. Oh. Ay, nakaisap ko na yung isa. Sige, picture ako. Ate Rish. Oh, may namimitas po. Ng Ate Rish. Asan pa? Bye! Senpai! Ikaw ba yan? Woo! Si Senpai Kaso! Senpai Kaso, pa-picture naman dyan! Running mo naman dyan! Woo!